Ako si Ramon, batang fresco, writer, photographer at graphic designer. Kuwento ng mga kapatid ko sa akin, pinaglaruan daw ako ng duwende noong ako'y magdadalawang taong gulang pa lamang sa bahay namin sa Tolentino. Sa edad kong iyon ay pilit nila akong pinatatayo para mapicturan at habang nakaalalay ang aking kamay sa punong kawayan. Matapos ang pictura o ang picture taking, inapoy daw ako ng lagnat. Nagkumbulsyon ako at isinugod sa center. Nung suriin ako ng doktor, wala naman akong sakit o lagnat man lang. Nakikipaglaro pa nga daw ako at bumubungis sa kanila. Pero sa tuwing iuuwi nila ako sa bahay, ay inaapoy ako ng lagnat at makaminsay tumirik pa daw ang aking mga mata. Dahil dito, ipinasuri nila ako sa kilalang manghihilot sa Frisco, si Aling Maria. Kumuha ng kandila si Aling Maria at ipinatak iyon sa isang palanggana na may tubig. Napa-sign of the cross sa takot ang manghihilot dahil nagulat siya sa nakita niyang hugis na patak ng kandila. Isang duwending galit na galit ang mukha. Nasira ninyo ang bahay ng mga duwende sa kawayanan. Mag-alay kayo ng kape at tinapay para nila kayo patawarin, sabi ni Aling Maria. Ginawa iyon ng aking mga magulang at nawala ang aking lagnat na parang nagdahilan lamang. Simula noon ay para na akong nabubuhay sa mundo ng supernatural. Nariyang makakita ko ng aso sa bahay namin. Pero ayaw nila akong paniwalaan dahil ayaw ng lolo sa mga aso. Kaya imposibleng magkaroon ng aso sa loob ng bahay. Minsan naman ay may nakita akong masarap na hotdog na nakahain sa altar ng Birhen. Pero nung kinagat ko na ay biglang naging isang malaking sili. Sobrang anghang kaya't nag-iiyak ako na tumatakbo sa tito ko. Pinainom niya ako ng maraming tubig. Kalaunan ay naalis din ang anghang pero ang tagal kong nagdusa. Pinagtawanan niya ako kung bakit ko kinain ang malaking sili na nasa altar. Lalo pa siyang natawa nang sabihin ko na hotdog ang tingin ko kasi doon. May mga ilang bagay pa ako na naranasan pero walang naniniwala sa akin dahil para sa kanila, ang OA ng aking mga kwento. Minsan nga, nakita ko sa langit na ang buwan ay biglang naghugis babae na nakaluhod at nananalangin. Minsan nga ay nakikita ko ang mga picture sa photo album naming magpipinsan na gumagalaw. May mga nakikita rin akong maliliit na tao sa loob ng aming transistor radio na madaling mabuksan. At may mga kapre rin akong nakikita sa bubungan ng aming kapitbahay. Napakarami kong karanasan na pinagsawaan ko na ikwento dahil wala namang naniniwala sa akin. Nakalakihan ko na ako mismo ay di na naniniwala sa mga naranasan ko nung bata pa ako. Iniisip ko na malakas lang siguro ang imahinasyon ko dati. Dahil usong-uso ang comics at ang kuya ko ay isang writer dito. Na-inspire ako gumawa ng mga kwento na ako na mismo ang gumuguhit sa bond paper. Ito ang aking naging outlet, di man ito napapublish. Umabot ako ng high school na wala akong naranasan na kababalagan. Hanggang minsan naisipan namin ng kaibigan ko na matulog sa simbahan. Manggagawa kami sa simbahan sa Frisco nung panahon na iyon. At inabot kami ng gabi at bagyo. Nagpasya kami na huwag na muna umuwi ng gabing iyon. Saktong alas 12 madaling araw ay nag-brown out. Sobrang dilim at nagkataon na nasa magkabilang dulo kami ng simbahan ng kaibigan ko.
Maya-maya ay may narinig akong babae na umiiyak. Tinanong ko ang kasama ko kung naririnig niya ang naririnig ko. Ang kaibigan kong yun ay hindi matatakutin, pero siya na mismo ang nagaya sa akin na lumabas na ng simbahan at sumugod sa bagyo dahil nagbabalibag na ng mga gamit sa kabilang kwarto ang babae. Nakakikilabot ang iyak niya na naririnig namin. Paglabas namin ay mas gumaang ang pakiramdam ko, lalo pa at lumabas sa isang eskinita. Tumawid sa daraanan namin ang isang dalaga. Naging confident ang pakiramdam namin dahil kung siya nga hindi natatakot kami pa. Mga barako kami. Pagkalagpas namin sa tinatawiran ng dalaga, nilingon ko siya para alamin kung saan siya pupunta. Laking gulat ko dahil nakita ko siya na papalabas ng iskinita kung saan namin siya unang nakita at papatawid na parang naulit lang ang nakita namin kanina. Imposibleng kakambal niya ang babaeng lumabas ng iskinita kanina. Sigurado ako na siya mismo ang nakita ko. Lumingon ako ulit at paulit-ulit siyang lumalabas ng parehong iskinita at tumatawid ng kalsada sa parehong direksyon. Parang nare-rewind lang ang pangyayari. Wala nang panahon para magkwento. Sinigawan ko ang kasama ko na tumakbo na tayo. My white lady! Kumaripas kami ng takbo hanggang marating namin ang sakayan ng jeep at sumakay na kami ng jeep pauwi ng bahay namin. Kinabukasan ay pinagkwentuhan namin sa simbahan ang kakaibang experience namin. Maraming di naniwala sa akin. Ang sabi nila, ini-entertain ko raw ang gawa ng kadiliman. Minsan isang araw, di ko alam kung matutuwa ba ako dahil may ilang mga nag-stay sa simbahan na nakaka-experience na rin ng kababalaghan. Masama na matuwa pero narelieve ang pakiramdam ko kasi sa wakas ay napatunayan ko sa kanila na di ako gumagawa ng kwento. Sabi ko sa sarili ko, kung may camera lang ako, papatunayan ko sa mga tao na totoo ang mga nakikita ko. Lumipas na ang panahon at ako ay may sarili ng pamilya. Sa wakas, nauso na ang mga digital camera. Pagkakataon ko na ito na mapatunayan ang mga nakikita ko. Subalit, ang pagkamaalam ko sa design sa computer ay nagbabackfire sa akin para ako ay hindi paniwalaan. Minsan isang gabi, nanood kami ng buong pamilya ng sine sa isang mall sa North EDSA. Sa kasarapan ng aming panonood ay napaigit ang ate ko na nakaupo sa likuran ko. Pagtingin namin sa paan niya, nagdudugo ang kanyang daliri. Kinagat ang paan niya ng malaking daga. Dinala namin siya sa klinik ng mall. Pero kailangan daw siyang ma-iniksyonan ng anti-infection. Kaya isinugod namin siya sa malapit na ospital sa veterans. Sobrang creepy at sobrang dilim ng hospital na iyon noong mga panahon na iyon. Habang ginagamot ang ate ko ay naki-CR kami sa hospital. Pero bago makarating sa CR ay dadaan ka muna sa mga bakanting kama na sobrang dilim. At talagang walang makikita dahil napakadilim talaga. Ganun pa man, sinubukan ko pa rin na i-on ang camera ko at nag-record ako sa dilim kahit wala akong nakikita sa viewfinder. Sige, record lang at nagbabaka sakali. Nagkakabiroan pa nga kami at nagtatakutan sa CR. Di ko inaasahan din na may makukunan ako. Pag uwi ng bahay, nag-transfer na ako ng video sa computer at gamit ang video editor. Itinaas ko ang brightness ng recording ko sa hospital. Laking gulat ko dahil kitang-kita sa camera na may nakatbutang na babae at nakatalikod sa amin at nakaharap sa bintana na animo ay may tinatanaw sa labas. Sabi ko sa sarili ko, sa wakas,
May ipapakita na akong ebidensya sa buong mundo. Kailangan may upload ko agad sa YouTube ito. Ebidensya na may white lady. Umabot ng mahigit 16,000 ang views ng video, pero karamihan sa mga nag-comment ay puro fake daw or edited. Sa inis ko, dinilit ko ang mga comments nila. Pakiramdam ko ako yung the boy who cried wolf. Pero this time, I'm the boy who cried white lady. May video na, wala pa rin naniniwala. Natuwa ako nang may tumawag sa akin mula sa show ng Jessica Soho para mag-feature ang nakunan kong white lady sa Veterans Hospital. Sa kasamaang palad, hindi pumayag ang ospital dahil tama nga naman. Ayaw nilang katakutan ng mga tao ang ospital nila. Pero sa totoo lang, lahat naman ng ospital ay nakakatakot. Ngayon, bakit ko ikinukwento ang mga ito? Marami sa mga kabataan natin ngayon ay nilabo na ng siyensya ang pag-iisip. Di na sila naniniwala sa mga bagay na espiritual. Nakalulungkot kasi dahil di na sila naniniwala sa espiritual na bagay. Para sa kanila, fantasy o gawa-gawa na lamang din ang mga ukol sa mabuting espiritual na bagay. Ang mga multo, aswang, duwende, o anumang aparisyon na ito ay patunay na may masamang espiritu na nandadaya sa mga tao. Sila ay mga demonyo na nag-aanyo ng kung ano-ano. At dahil may masamang espiritu, dapat din nating malaman na may mabuting espiritu tayo nakakampi na siyang magpapalaya sa atin sa takot. Isang bagay sa Biblia ang dapat na lagi nating pananganan. Kung tayo ay kumikilala sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Sabi nga sa aklat ng unang Juan 4:4, mga anak, kayo ngayon sa Diyos na at napagtatagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta. Sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa sa espiritong nasa mga makasanlibutan. Pagkatapos na may maranasang kababalaghan ang ibang mga kasamahan namin sa simbahan sa Frisco, nagtipon ang mga lider at pastor ng simbahan. Pinaikutan nila ang simbahan habang nananalangin. Simula noon, wala nang masamang espiritu na gumagambala sa lugar na iyon.